Magandang araw ulit mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood ng ating mga videos sa channel na to. At ngayong video na to ay pag-uusapan ulit natin ang tungkol kay John Regala. Sino ba naman ang hindi gustong masundan ang kwento ni John Regala sa kasalukuyan niyang sitwasyon? Marahil maraming nagtatanong kung bakit pinag-uusapan niya yon si John Regala. Si John Regala po ay isang sikat na aktor na dating gumaganap ng kontrabida sa pelikula. Kaya marami po ang nakakilala sa kanya, lalong-lalo na po noong dekada 80 at dekada 90. So ngayon pag-uusapan po natin ang kanyang nag-iisang anak. Tatlo po ang anak ni John Regala, subalit iisa lang po dito sa kanila ang kanyang biological son. Ibig sabihin po yung dalawa ay puro mga ampon. Ang biological son na ito ay, ang pangalan niya ay si John Paul Kiefer Manansala. 24 anyos pa lang siya at ipinanganak noong April 5, 1995. Anak ito ni John kay Orina Alvarez Manansala Hunt na kasalukuyang nakatira sa Arizona, USA, kasama ang kanyang asawa na si Stephen Hunt. 16 years old pa lang si Orina nung ikinasal sila ni John Regala sa Civil. Papalipad na sana sa Amerika si Orina, ngunit ilang araw bago ang kanyang flight ay nagtanan sila ni John, kaya na-delayed ang kanyang pagpunta sa Amerika at nagsama sila ni John ng 6 na taon at si Kiefer nga ang bunga ng kanilang pagmamahalan. Ngunit noong taong 2000 ay natuloy na rin sa kanyang pag-alis papuntang Amerika si Orina dahil kahiwalay sila ni John Regala. Pinitusyonan ito ng kanyang mga magulang na national artist na sina Vicente at Juliana Manansala. Pagkatapos ng ilang taon ay pinitisyonan din nila itong kanyang anak na si Kiefer at kasalukuyang nagtatrabaho na rin sa Amerika. Gustong-gusto na makita ni John Regala ang kanyang nag-iisang biological son. Kaso nga lang, hindi makalipad pa uwing Pinas ang mag-ina dahil sa pandemya na kasalukuyan nating hinaharap. Nag-usap pa rin naman daw sina John at si Orina at pinadalhan siya ng pera nito. Alam din daw ito ng asawa ni Orina na si Stephen at pati ito ay naawa din sa kalagayan ni John ngayon. Gusto rin sana nila itong dalhin sa Amerika at doon ipagamot, ngunit dahil sa pandemya ay napaka-imposibleng magawa nila ito. Ang isa pang anak na lalaki ni John ay si Gilbert. Si Gilbert po ay inampo ng ina ni John na si Ruby Regala, ngunit sina Orina at John ang parents nito sa kanyang birth certificate. 3 taon pa lang ang nakalipas nang malaman niya na ang totoo na ampon lang pala siya. Ang isa pang inampo ni John Regala ay ang anak ng kanyang ex-wife na si Gina. Si Gina ay ninang ng anak ni na John at ni Orina na si Kiefer. Si Heidi ang pangalan ng anak ni Gina sa unang asawa nito. At ito na nga ay inampon rin ni John Regala. Ngunit kahit pa man ay mga ampon sila ni John Regala ay tinuturing naman sila na tunay na anak. Sa ngayon, si Gilbert at si Heidi ay pareho nang wala sa puder ni John. Pati na rin si Gina ay umalis 3 linggo pa lang ang nakalipas. Ngunit nabanggit na rin natin sa ating isa pang video na meron pang nagpakilala ng biological son ni John Regala na si John Santos. Sa ngayon ay hindi pa alam ni John ang tungkol dito. Pero sabi ni John Santos ay willing siyang sumailalim sa DNA test upang patunayan na anak talaga siya ni John Regala. Sa ngayon, ang dalangin ni John Regala ay sana makita niya at makausap ang kanyang nag-iisang anak na si Kiefer dahil malayo ang loob nito sa kanya dahil doon ito lumaki sa Amerika. Nagbigay din siya ng payo sa dalawa niyang mga adopted sons na sina Gilbert at Heidi na sana ay huwag kalimutan ang mga itinuro niya sa kanila na maging mabuting tao sa kapwa. At yun lang po ang ating update ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, goodbye!